Ngayon pupunta natin yung Antong Falls sa Season Pangasinan. Ayun, maaga na nga tayo, nadaanan natin yung Binalonan sa Orlan. Nagbiyahe tayo mula Santa Barbara hanggang nadaanan natin ng Binalonan sa Ordaneta hanggang papuntang Season na Pangasinan. Para pasyalan natin itong ano. Yung entrance fee pala dito for only 15 pesos lang. So yun na nga, ito na, nadaanan na natin yung Inmalog. Medyo malapit na tayo. So proceed na tayo sa next na destination natin. Nakikita nyo, super gandang view. Medyo malapit na tayo sa Antong Falls. So konting minuto lang, nandito na tayo. So dito na nga tayo guys, at lalakarin natin ng mga siguro mga 20 minutes. Nandun na tayo sa may Antong Falls. Nasa entrance na tayo. So nilakad lang po natin, pwede natin iwanan yung motor doon sa may parking. Meron po silang parking space. So ito na nga po. So yun guys, meron tayong tinawiran dito ng tulay na kawayan. So nandito na tayo, proceed na tayo. Medyo malapit na. So proceed na tayo sa may dulo. Punta na natin yung Antong Falls. So yun guys, sa halagang 20 pesos mararating nyo tong Antong Falls. So mayroon tayong mga cottage dito na pwede natin na rentahan sa halagang 20 pesos. So kung maigi, agahan natin yung pagpunta dito para masulit natin yung pagtampisaw sa tubig. So hanggang 6 o'clock lang po ng hapon yung procedure nila dito sa may Antong Falls. Ang daming naliligo. So marami pong naliligo dito, kanya-kanyang destinasyon na paliliguan nila. So mamimili ka kung saan gusto mong puntahan. So dito na tayo guys, papakita ko na sa inyo. Ito po yung Antong Falls sa Season Pangasinan. So yun. Linaw ng tubig niya. So makikita nyo mayroong bato, dalawang batong biyak dito. Pwede lumusong dyan. Meron din daanan sa kabila.